so kadarating namin ng Tagaytay, nag-private kami gamit itong itim na Fortuner. Ang nag-drive ay si Papa. Ayan, nakasama ko si Joy, yung ading niya na kadarating lang, yung nakaputi. Tapos yung kasama niya si Casey at sa harap niya ay si Mama. So ito, magla-lunch muna kami kasi napaaga kami. At 2 p.m. pa yung check-in namin dun sa pag-i-stayan namin. So magla-lunch muna. Magla-lunch kami dito sa Leslie's na sikat na bulaluhan na overview ng Taal Volcano. Ito na iba ka. Tapos pinansin ko kita po. So ayan, madaming tao. At diretso ako dun sa view para makita natin kung anong itsura ng Taal Volcano. Ayan, medyo maliwanag dahil mga 12 o'clock ito na video. Ayan, so kita nyo buong Taal Volcano. Ayan, Taal Lake. Ito, simpleng lunch namin ngayon. Ayan, di pa kompleto pero gutom na kaya umpisahan na. So, chibog muna. Ayan, so katatapos namin. Malapit nang matapos pero ako tapos na. Ayan, mga kinain namin, mga leftovers pero wala talagang laman. Dahil na simot. Ayan, ngayon naman pupunta tayo sa view deck nila dahil tapos na ang kainan. Lakad pababa. Diyan kami sa kanan, sa taas ng galing. So yan, lakad-lakad lang. At pasyalan natin ang view deck ng Leslie's. Ito yung bagong branch daw nila kasi last time na kami pumunta. Pero hindi ito, kaya hindi kami. Nagulat kami at iba yung tsura. Yun pala, nung nagtanong kami, is second branch na pala ito. So, dun sa right side nitong view na to, yung first branch nila or yung main branch ng Leslie's. So, Leslie's, baka naman. So ayan, balik ng sasakyan, pupuntahan na namin yung pagstayan namin na condominium, okay? Mamaya ulit. So, we just finished our lunch. So ito, nandito na kami pero umuulan. May mga sasakyan din sa harap sa covered area. Ayan. So ito na ang room. Ayan. So let's take a tour. Yung lutuan. CR sa kaliwa. Dining. Salas at kaunting sofa. At ang view, yan, kita yung Taal sa right side. Then, ito yung single bed niya. Dito mag-i-stay sila ading ni Joy dahil dito kami sa Salas. Yan, yung bed and yung cabinet sa kanan. So, ito sira yung
rolling blinds niya. Kaya, ayan, di mo maitaas. Kaya, tulak lang. Ayan, medyo hassle. Inayad. Inayad. Likat inayad. Ayan, tinuturo. Ayan, nakalabas din. May Merry Christmas pa pala sa sanok. Ayan, merong veranda. Nasa 12th floor kami. Ayan, yung triangle na yan ay maraming naglalakad sa umaga. Maglalakad kami next time dyan. Yan yung Taal Volcano. Ayan, so lalabas kami ngayon kahit umulan. Naghihintay lang kami ngayon ng elevator pababa. Alangan naman, pataas. Ayan, so dito kami. Ayan, may coffee project. Pero kailangan namin mag-dinner. So, ang pupuntahan namin ay sa Ruin Project. Ito ang laman dito. May cafe din. May pasta. May mga pastry. So, yan. Ruin Project. Yan. So, literal siyang ruin. Para siyang ruin kasi may mga sira-sirang gamit, mga lumang kahoy, yan, yung mga upuan hindi pa pare-parehas. So para siyang hindi siya planado. Kung ano lang meron dyan, mga bakal, siguro ang informal setup. So yan, yung mga upuan, tignan nyo, iba yung isa, iba yung yan, kaliwa. Yan, sa kanan yung bar. Tapos ito yung open area. Kaso umulan kaya wala siyang tao dun sa bar doon. Yan yung view pero gabi na kasi. Okay. Ayan, dito tayo order. Yan yung mga pastry nila. And menu. Kahit sea salt dito, di ba? Napagad. Ayan, so after namin nag-ruin project, nag-ikot-ikot kami dito sa may plaza park nila. Malapit din sa condo. Ayan, nagtingin-tingin lang kasi walang mapuntahan. And then, diretso kami maglalakad papunta dito. Sky Ranch. Ayan, nilakad lang namin kasi malapit kami. Ng mga 5 to 10 minutes. Ayan, ito na yung entrance. Papasok na kami. Medyo maraming tao. Pero pa-close na sila kasi gabi na hanggang hindi ko maalala pero parang hanggang 10 yata sila or 9. At malapit na yung oras nun. Nung time na yan. Ayan, so papasok na kami. So, ang entrance fee ay 100 per head. At lahat ng rides is 100 per head din. So, naka-fix sila na 100. So, ayan, papasok na tayo. At tignan natin ang unang view ng loob. Ayan. Una mong makikita dyan ay puro bilihan ng souvenirs at mga pasalubong. Yan, doon sa kanan, ayan. At dyan din sa gitna, meron dyan yan. Okay,
Ferris wheel. Ay. Mano nga ta sa nga gasot. Oh, yan. Pinagatid daw nila. Manok na dyan na. Bayad sa pera. Ayan, ito lang ang ride na nasakyan nila Joji. Ayan, magbabump car sila ni Casey. 4 minutes, I think, or 5 minutes siya. Nag-blur? Nag-blur ka na pala. Dito ni nagrigat kan dito. Baka roller coaster. Ito ni Case 2. Ada ka na technique na dito lang. Ayan, so nakabalik na kami sa condo. Chill muna kami dito kasi sobrang lakas ng hangin. And malamig kaya ayan, naka-jacket, naka-jogging pants. Ayan, wine lang. Baka kami mahulog. Ayan, so second day, bagong gising. Ayan, busy na mga tao. Pero medyo late na yan. Siguro mga 9 na yan, hindi ko maalala. So ayan, lakad-lakad lang. Bago lumabas, chill-chill muna. Ayan, so dito ako sa likod ng sasakyan. Nasa harap sila lahat. Papunta kami sa Calarwega Chapel. Ayan, kasama sila Papa, sila na nag-drive. Ayan, kita-kits doon. Mamaya ulit. Ayan, so touchdown, nagpa-parking lang, hinihintay lang namin si Papa makapag-park bago kami pumasok. Medyo maambon na kasi. So, nagdadala kami ng payong. Ay, may basket. Naka-white shoes.
Papasok na kami pero hindi pa ito yung church. Okay. So yan, umuulan na. Ayan, narinig naman sa video, ang lakas din ng hangin. Ayan, napansin nyo may mga nakapayong doon, no? Kasi medyo lumalakas-lakas na. Pero mawawala din mamaya. Picture kayo dito, nagpintas. Dapat dito ka tapos doon na mag-picture sa'yo. Ano? Kasi, may ito ka dali na. Isa ka lang, di chichismis mo ka. Bumigat na siya. So ito, akyat na kami papunta sa simbahan. Medyo mataas-taas. So, medyo pagod-pagod mamaya. Pero malamig naman kaya hindi ganun papawisan. Pero malayo-layo ang biyahe. Kakat-kat ko kasi halos 8 minutes namin inakyat kasi mataas talaga siya. So, ayan. Panoorin na lang natin paano ang travel paakyat. Kita mat? Nih. May kita mo ito. Tani. Ito yung part na akala namin tapos na. Pero mataas pa pala. And natapos din, last na yan, ayun, may maliit lang dun sa dulo. Pero yan na yung mismong simbahan. Nasa likod kami, iikot kami para makita namin yung harap.
Silip lang. Ayan, ito na yung harap. Sa wakas naabot. Medyo maraming tao. Maganda yung harap niya. Maraming halaman. At kung napapansin nyo, sobrang lakas ng hangin. Lahat gumagalaw. Ayan, iniintay lang namin opportunity makapasok. At medyo may mga nag-aayos kasi ng bulaklak, may kasal mamaya yata. Kasi nung patapos kami, nagpapasok na sila ng mga bulaklak din. And kumukonti na yung tao nung paalis kami. Ayan, so malakas yung hangin. At titignan namin yung loob. And yung harap niya. Ayan, sobrang daming tao, mahirap mag-picture sa harap dyan sa hagdan. Ayan, maririnig nyo naman yung hangin, sobrang lakas. Papasok kami muna bago mag-picture-picture. Papasok na kami, pero wait lang, may nagpipicture. Ayan, so ito yung loob ng simbahan. Tignan natin. Ayan, maraming nagdadasal. Maganda yung itsura niya. Open and hindi siya aircon. Open lang. Okay, so tapos na kami. Nagpicture and last shots na ito dahil mahirap kumuha ng picture, maraming tao. Kung napansin yung entrance, mayroon ng flower. Gayos na para sa kasal. Ayan, so yun na yung flower. So, lalabas na kami. Ang masaklap, yung labasan niya ay sobrang lapit dun sa dinaanan namin papasok. Nagpakahirap pa kaming umakyat sa maraming hagdan. Ayan, tignan nyo. Ayan, malakas pa rin hangin. Ayan, yan yung entrance namin kanina. Yan lang yung hagdan na pwede mong akyatin sana. Kesa yung kanina. Dito naghihintay lang kami kila Papa dahil kinuha nila yung sasakyan. Chill-chill muna. Napagod sa akyat at pagpipicture ng ilang minuto. So yan, lunch na namin. Dito kami, nadaanan namin Jesus. Para siyang yung Leslie's. Meron din siyang magandang view sa likod. So papakita ko siya mamaya-maya. Ayan, kasi alauna na. Late na din. So, ito na nga, makikita natin yung view ng Taal Volcano na naman. So, ayan, maraming mga condo unit. Yan, malamig na naman dito. Kaya marami din yung mga customer na pumasok dahil hindi kaya yung lamig at sobrang hangin. Sobrang lakas ng hangin. Ayan, yan yung view nung buong area. Ayan, after nung lunch, nakauwi sa condo and nakahanap kami ng kakainan namin for dinner. Yung si Georgie at Casey ibang pinuntahan. Pero kami nahanap namin to Concha's Garden Cafe.
Pero marami siyang mga kainan. Ayan, hindi namin in-expect. Club. Pero yung Conchas ang nahanap namin. So yun ang pupuntahan namin ngayon. Red Star Cafe. Ano tinasara ka? Rowena Summit. Nakita mo ba niya bro? Ito pa sa dulo. Ang kapila sa akin ti... Hintay J dulo ni. Ay, the view na ganyan. Dito ni. Ayan, so hindi namin in-expect na meron pala siyang veranda. Akala namin simpleng cafe lang na may pasta. Ayan, pero syempre gabi na walang makita. Pero, ayan, siguro Taal Lake ulit. Ayan, Taal Volcano. Ayan, ito, menu nila. Nagpasta kami dahil medyo busog pa. Tapos, ito, kumuha kami ng pasta. Creamy pasta mango. Mas yung bestseller nila. And kumuha kami ng cake and coffee. Yung pasta na yan, napadalawang order kami kasi masarap pala siya. Dapat isa lang dahil busog pa pero napadalawang ang order. Okay, last morning namin dahil papunta na kaming Rizal, Taytay Rizal. Nag-walking lang kami ng umaga. Ayan, sobrang lakas ng hangin, sobrang lamig. Nakapag 2 rounds lang kami, 800 meters yung isang ikot. So yung tuloy nitong video ay Taytay Rizal na kami kasi bibiyahe kami after dito. Nakapag-impake na at aalis na mamaya-maya mga before lunch. So panoorin nyo rin yung tuloy nito, yung Taytay Rizal. May Treasure Mountain. Okay, so thank you for watching.